day 3 ano? Okay. Day 3 kami, day 3. Sige, sige sir, let's kamula na pag-rotate. Ha? Laos? Ow. Eh ito, challenging yan na. Ano man, need help? Need help pagkuhan? Ma'am, gisay sa day, ma'am. Ah, sige. Niyan na lang ito. Niyan na lang ito pagkuhan ko. Sir Jas. Ubus pa lang tusok dilig. Tanggalin natin yung ngayon naman sir, pagtanggal naman dito. Wow. Wala nang ginagawa natin. Baliktad. Ah, ito. Buwa kita yung nagkakartong bata. Mas mabugat pa ito ha, bata, sir. Pag-nourish. Sakay sir, sakay. Alright. Bye.